Okay, so we are in episode 2 of our Tiklop series. This is actually the last part of the topic, how to buy your first folding bike. We'll cover the specifications, stores, and I'm just gonna give you some additional tips. But still, you don't have to worry because even though this covers a lot of numbers, we're still gonna lay it out for you in basic terms. So nakatingin ka na sa pictures and sa mismong details nung folding bike na kinakanvas mo. So eto na, product specifications na. O diba? So ang dami-daming pinagsasasabi ng details, hindi mo maintindihan. May group set, may chain, may wheel size, at iba pang technical terms na parang naging Asian yung nakasulat. Well, huwag ka maglala, di ko din naman na-explain sa iyan in details. What I'll do is try to explain yung mga bagay na need mo lang malaman so that when you compare pricing, you will know kung bakit ang isang folding bike ay mas mahal kumpara sa isang folding bike din na kaparehong brand lang naman. I would say 20 inches ang standard size. Ito yan, 20 by 1.5 or 20 by 1.75. Alam na natin na yung 20 dyan ay yung diameter. Yung 1.5 naman ay yung taba or width ng gulong. So dito sa taba ng gulong nagkakaroon ng varieties. The bike can have 1.5 inches or thinner. On the other hand, it can go as wide as 2.125. Mas madali makabili ng full size fender if ang gulong mo ay 20 by 1.5 or mas manipis. Mas magaan din siya pero mas matagtag compared sa 1.75. So yung 1.75 yan yung mas okay sa road condition natin dahil iwas tagtag kumpara mo naman doon sa mas maninipis na gulong. Pero syempre mas mabigat. The only type of numbers that you need to remember is the decimal and the fractional. In terms of practicality ay mas mura at mas madali ka makahanap ng nasa decimal group for tires and inner tube than the fractional type. Dalawang klase lang naman meron. Ito yung single speed at multi-speed. Yung single speed, sa madaling sabi, ay yung walang cambio or any speed selector. Yung multi-speed naman, actually ay hindi mo makikita sa brochure or specs na nakalagay ang mismong salitang multi-speed. Instead, ang makikita mo nakasulat ay numbers mismo like this: 6 speed, 7 speed, 8, or 9 speed. So ano ba ang difference nila? Ang single speed ay ang pinakasimpleng setup dahil wala nang additional parts pa na nakakabit sa bike mo. Malinis din tignan or minimalist ang dating lalo na sa folding bikes. Since walang additional components ay medyo mas magaan ang bike in a general sense. At nabanggit din natin na malaking ginhawa kapag binubuhat mo na yung bike mo versus sa merong speed variants. Yun nga lang, maski ano pa man ang road condition, mapapaakyat man or pababa, wala ka pa ding pagpipilian. Unlike sa multi-speed ay may option ka depende sa daan. Halimbawa, if paakyat or yung tinatawag na uphill. Sa tamang adjustment ng cambio ay malilesen ang bigat ng pagpadyak. If single speed ka, medyo struggle sa mga pataas or paakyat na daan. Sa mga patag na daan naman, kapag naka multi-speed ka, ay pwede pang mai-adjust para maging mas mabilis ang takbo mo. Pero actually ay meron pang isang klase. But I'm not gonna put much emphasis on this kasi medyo rare siya. Pero babanggitin ko for additional information na lang. Ito yung internal gearing. Pwedeng 2 or 3 speeds but yung chain niya is parang single speed lang na simple dahil nasa loob yung mechanism niya. Kumpara mo naman sa single speed, dito ay may additional option ka kahit papano. Yun nga lang ay may kamahalan ng presyo at medyo complicated na siya. So, it's really important na alam mo yung ruta mo or mga dadaanan mo when selecting between a single speed and a multi-speed. Kasi mas mapapagastos ka lalo if later on you realize na bitin ka pala sa single speed. Mas complicated kasi siya i-upgrade into a multi-speed. Madami ka pang papalitan. In a nutshell, a single speed setup is okay for mostly flat roads or less than 15 kilometers na biyahe. If may mga pataas ka na dadaanan like bridges, definitely you'll need a multi-speed. Medyo dagdag nga lang sa maintenance, pero bawi ka naman sa may tutulong yan sa'yo when you tackle the uphills. Simple lang sa part na to. Usually naman ay Shimano ang brands na nakalagay sa mga entry levels na folding bike. Take note na ang nakalagay dapat is Shimano instead of Shinano, Shimeng, Shimani, and so on. Syempre, if mura talaga yung nabili mo at hindi branded, most likely ay copies or counterfeits yung mga parts na nakalagay. Ganun talaga eh. Of course, napakadaming brands ang pwedeng included sa setup ng bike that's for sale. Hindi lang naman Shimano yan, madami pang ibang brands. Pero, binanggit ko lang ito kasi ito talaga yung madalas magkaroon ng peke or copies then being advertised as the real thing. So, if a bike is advertised to have a Shimano drivetrain, dapat Shimano ang nakalagay at hindi yung mali-maling spelling na nandyan. A simple folding bike utilizes a V-brake. However, it seems na majority ng bagong labas na models ngayon ay mga naka-disc brake na. Ito yung kagaya ng mga nasa motor.
Ibig sabihin, mas high-tech yung mga naka-disc brake or mas innovative kumpara sa previous models ng isang folding bike. In my opinion, okay naman ang V-brake. Mas simple ang parts, mas magaan, mas madali lang palitan. Maski ikaw ay kayang-kaya mo. Especially na yung mga brake pads ay papalitan mo talaga on a regular basis. Gaya nung sa speed kanina, ang brake system ay meron ding isa pang klase. Babanggitin ko na lang dahil makikita mo na lang to sa mga classic na folding bikes or yung mga second hand or mga Japan surplus. Ito ay mas mahirap tanggalin at ibalik. Well, the only time na gagawin mo na naman yan is if magpapalit ka ng inner tube in case maflatan ka sa daan or syempre kung magpapalit ka talaga ng gulong. But don't worry, if you're looking for a brand new folding bike, it's either disc brake or V-brake na ang mga nakalagay dyan. So now that you have some ideas, here we go with looking for that store where you can buy that first foldy. You have 3 options where to buy. Una ay yung sa mga decent bike shops. Second is sa mga Facebook groups or marketplace. And yung pangatlo is yung sa Shopee or sa Lazada or actually any online platform. It's first in our list for obvious reasons. Pag pumunta ka sa mga decent bike shops, ay personal mong makikita, masusuri at masusukat ang bike versus sa photos and videos lang sa internet. Masasagot ang mga tanong mo with demonstrations pa. Makikita mo ang mga bikes, makakapili ka pa in case magbago ang isip mo sa mga model ng bike, and definitely kung anong ituro mo ay yun ang iuwi mo. Unlike sa online na photos lang ang basihan at malaki masyado ang risk for stress. Then, bago i-release yung bike ay maitutono na, making sure na pag-uwi mo ay ready to use na. Pero ang pinaka the best ay yung may warranty. Sa Decathlon nga, for example, ay naka-lifetime warranty yung certain models ng folding bikes nila. Yun nga lang, ay kailangan mong personal na puntahan yung mga shops na yon at mas pricey din sila compared to other sources of folding bikes. But, if this is something that you can definitely live with because the pros actually outweigh the cons, then this is ideal for you. Sa Facebook groups and marketplace ay definitely makakamura ka. Mas madaming second hand than brand new. Since nagta-transition na tayo into online ay madami na ding legit na bike shops dito. Or yung nagbebenta lang online pero meron pa ding physical store. Maganda to kasi nakikita mo na yung details ng bike sa ads at pwede mo pang puntahan mismo yung store just to make sure na legit. Yun nga lang ay madaming issues ang marketplace or FB groups transaction in general. Siguro gawa na lang natin ito ng sariling video on its own para makabawas tayo sa oras. But for example lang, nangunguna dyan yung mga scam. Not only sa pera, pero yung lost hours mo because of the failed transaction or in short, sa time. Yung tipong ang dami mo ng hours na ginugol sa pag-inquire, then hindi ka lang sisiputin sa agreed meetup schedule for whatever reason. Isa pang problema dito sa groups or marketplace is yung expectation versus reality. So, sa mga newbies, I don't recommend going through online kasi we are talking about a significant amount of money, but if you know what you're doing, this will actually yield satisfying results. Okay, so dito na tayo sa paborito ng bayan. It seems na lumilevel up na si Shopee and Lazada dahil pati bikes ay meron na din sila and kaya na din nila i-deliver. Of course, this is because yung mga traditional bike shops ay nagsiset up shop na din sa kanila, which is good kasi at least some of them ay probably kilala mo na. Kumbaga parang nagpo-full force lang sila online, like meron sa FB and then at the same time meron din sa online shopping platform. But madami na ding new players sa platforms na to and minsan ay mura din ang presyuhan. Pero syempre, madami ding scam. Bigyan ko lang kayo ng mabilis ng tips. If dito kayo sa online platforms na ito bibili, meron isang common denominator ang scam dito. Yun yung makikipag-transact sila outside of the app instead of within the system. Kaya once na sinabi sa'yo na tatawagan ka or mag-chat na lang sa ibang channel like Viber or anything, get out of the shop immediately. I think both platforms naman ay may customer protection system. Kaya you have to do your business within their app para covered ka just in case something went wrong. Another thing is, always read the description. Add to cart ka ng add to cart. Mamaya dyan, ang in-order mo na pala ay laruan lang na pinagmukhang tunay na bike sa picture. Then of course, make sure na alam mo how the platform works in terms of refund, returns, or the like. Baka mamaya kasi may mapindot ka dyan, which should be the only thing na makakapagsalba sa'yo if may problema, pero since napindot mo na ay touch move na pala. So, while masyadong nakaka-entice talaga ang mag-shop dito dahil sa ganda ng lineup ng photos, kumpleto ang details at baba ng presyo, mas maire-recommend ko pa rin yung ikaw ang pupunta sa physical na bike shop. Pero if wala ka talagang option but via these platforms, then protect yourself by doing your due diligence first. Isa pa nga palang dilema dito ay dadating ang bike sa'yo na hindi pa ready to use. So, you should have someone na marunong mag-assemble ng bike or marunong magtono dahil chances are, hindi pa yan calibrated pag dumating. Pero syempre, this is something you can deal with naman by going to your nearest bike mechanic. So, ang pros ay, una, mura. Pangalawa, madaming variation to choose from. And pangatlo, probably yung particular na brand or model ng folding bike na gusto mo ay available. Ang cons naman ay, first, not sure about the warranty unless you got it from a reputable seller with a physical shop. Second, syempre andyan pa din ang expectation versus reality. Third, wala kang control sa gasgas due to transport. So kung maselang ka dito, you might wanna talk with the seller and see if there are any other options that would ensure a dent-free bike. Halimbawa, baka pwede kotse na lang ang mag-deliver instead na motor.
So nakapili ka na finally ng folding bike at nasa loob ka na ng bike shop. Then, ito yung mga dapat mong i-check. Okay? So, yung mga dents or gasgas, i-check mo kung sobrang dami. If it's a brand new bike, the dents should be minimal to none. Ibig sabihin, normal lang na may kaunting gasgas dahil syempre in reality ay hindi naman kontrolado ng sellers yan kung paano i-handle ng logistics company ang bikes. Although may mga protection yan like bubble wraps or makakapal na foams, pero hindi kasi talaga may iwasan yung gasgas either sa logistics o yung sa pag-handle mismo ng mga bike shop assistants or mechanics sa mismong bike shop. If may option ka naman, syempre piliin mo yung pinaka-mint. Pero hindi naman nakaka-apekto ang mga gasgas sa performance. It's just that we have to be mindful how to know if yung dents ba ay cause lang ng normal handling or mukha na ba talaga siyang nagamit na. In other words, iniiwasan lang natin dito yung mga bikes na ina-advertise as brand new or pine-present na brand new where in fact it's been used. So kumbaga hindi na pala talaga siya brand new. So lugi ka kasi ang binayaran mo is presyong brand new pero yung nakuha mong bike ay nagamit na. Isa pang dapat mong i-check ay yung mga gulong. I'm sure alam mo naman ang difference ng gulong na gamit na versus sa gulong na hindi pa na ira-ride. Check mo din yung hinge and yung mga fail-safe locks nito. If safe ba siya or walang tendency na matanggal. This part is something na i-anticipate mo na lang. Kailangan mong i-check itong part na to kasi ito yung pinaka-importante kasi syempre safety na ang pinag-uusapan natin dito. Kasi syempre, for instance, nagra-ride ka at biglang nagkaroon ng failure dyan sa hinge or yung sa mga locks, alam mo na ang aabutin mo pag nasa daan ka at nahati ang folding bike. Swerte ka na lang if wala kang kasunod na mga sasakyan. Then, check mo if responsive ang brakes and gears para right then and there ay mapatono mo na para naman ready to use na ang bike mo pag inuwi mo sa bahay. Even yung bike stand ay dapat walang issue kung kasama sa package. So in other words, kung nasa bike shop ka, talaga ma-check mo lahat and maitotono ng maayos so that pagdating mo sa bahay ay talagang sasakyan mo na lang at wala ka nang kailangan pang i-calibrate or i-adjust lalo at baguhan ka sa folding bike. So here are just quick tips so that you can somehow maximize that first folding bike purchase. These are parts specific in which I'll tell you whether it's for compact or comfort or any other advantages for that matter. Basically, what these additional tips aim at is for you to avoid any immediate replacement of any parts just right after your purchase simply because it doesn't fit right. If what you're looking to buy is either Dayhon or Tern, you may skip this part. Okay na yan. This is more likely to apply to second-hand or Japan surplus bikes. Sobrang dami kasi nilang variety. The end of the day, talagang budget ang pinag-uusapan dito. Magkano ba ang willing mong ilabas para sa isang bisikleta? If ang budget mo ay nasa 4K, then madali lang yan. Pasok yan sa mga Japanese surplus. On the contrary, if willing ka naman gumastos ng 100K for something that's really worth it, then go for a Brompton. Hindi ka na mapapahiya dyan. Gamitin mo man or pang display, panalong-panalo na yan. Both uses ay may certain value. But for those in between na gusto ay performance folding bike, aesthetically pleasing and folds neatly, ay medyo madami-daming research ang gagawin and some factors to consider. Just be patient and do your research. Ang maganda lang kasi if nagre-research ka muna is yung gamit na nabibili mo ay sulit. Yan yung maganda kapag hindi ka lang bili ng bili agad-agad. Kumbaga nakukontento ka sa binili mo at definitely sulit yung time na nakukonsume mo sa research. But regardless of much money or less of it, I'm sure it's still gonna be a significant amount that you will part from. Hi guys, so that's it for our topic, how to buy your first folding bike. If you reached this part, thank you for watching and I hope you were able to pick up something. Just give me some love if you did, hit that like button. And if you need to ask anything, just drop it in the comment section and I'll try my best to answer it. See you in our next episode.